Yung mga kuy, so nag-build kami ng GHL application for integrating Sendit as one of the payment methods or payment app something dito sa high level, no, para makapag-receive ka ng local payments within Go High Level. So this is Tara Payment. So as you can see, here it is, and it will be launching very very soon. So nasa final testing na kami mga kuys. So sub account. So, ito kasi naka-install na, no? So, ang gagawin mo lang pagka na-install mo to, click mo na yung configuration, tapos maglalagay ka lang ng yung send it na API keys mo, yung test, saka yung production. So, ganito kasi siya. Ayan. So, yung test, saka yung na live na API keys. So, don't worry. We are not storing your API keys and encrypted siya. So, dyan lang siya mga quiz. Hindi namin ini-store yung API keys nyo. Kasi syempre bawal yun. And yun nga, kailangan namin ng approval from high level para at least ma-audit yung software namin or GHL Marketplace app namin para at least panatag kayong lahat, no, bago namin i-launch to. But for sure, we are not storing any API keys, no. So safe na safe yan mga quiz. And bukod doon, pwede ka rin maglagay ng custom brand name saka brand logo URL. So doon sa checkout, imbes na Tara Payments yung makikita mo, pwede mo ilagay, no, yung company name mo or pangalan mo or kung ano man para at least custom siya. Then pwede ka rin maglagay ng brand logo, no. So ayun, subukan na natin. So na-install ko na to. So lipat lang ako sa isa kong sub account mga kuys. So andito kasi yung test payment ko eh. So ayan, ito tayo sa payment links. So copy ko to. Tapos ayan, payment links muna tayo. So R, B, tapos ayan, email ko. Lalagay ko dyan. So pay. So ayan, as you can see, ayan, nagano ko ng on logo, saka yung icon or logo ng logo ko. Ayan, so ganyan yung makikita ng customer nyo pagka doon sila nag-check out sa direct link, ito mismo. So sa one-time payment mga kuys, present lahat to. So credit card, QR payments, e-wallet, debit card, direct debit rather, retail outlet, LBC, Cebuana, mga ganyan, saka pay later, no? Yun nga lang, syempre, pagka sa credit card, debit card, meron tong certain minimum lang, no? Kasi piso lang to, so kaya hindi siya nag-show, no? Yung fill out form. Tapos, yung sa bill is, ganun din, ayan, no? Minimum of 50. Once na meron na kayong sendit na account, mga kuys, or na-approve na kayo ng sendit, by default, wala tong credit card method sa kayong bill is. Para ma-enable nyo to or para magamit nyo to, kailangan nyo munang i-request sa sendit na i-enable itong credit card saka debit card saka pay later, no? So again, by default, ito lang yung payment method na magagamit nyo pagka nagpa-approve kayo sa sendit. And then yung mga transactions natin, pwedeng one time saka subscription, no? So as you can see, meron dito subscription, no? So wala pa akong subscription na na tinetest. Pero gagana yan for sure. Doon naman sa subscription, possible mawala yung QR payments, saka yung pay later, saka yung retail outlet. So ang meron lang sa subscription na plan or payments, credit card, e-wallet, direct debit. So I think yun lang, no, as far as I know. Kasi syempre hindi ka naman pwedeng mag-recurring payment sa or hindi ka naman pwedeng mag-recurring fee or mag-set ng recurring fee sa pay later, no, or sa retail outlet, 'di ba? So hindi siya supported. So ganun siya gumagana mga quiz. So for now, let's try yung e-wallet. Yan, babayad ako ng piso. E-wallet, so GCash. So on ko lang yung GCash ko, scan. So yun, pay. So ayan, nag-pay na ako na 1 peso. Ayan, so payment received. So dapat magre-redirect dito 'yan. So thanks for your payment. Tapos check natin doon sa transaction. So dapat succeeded 'yon. So ayan, succeeded siya. So working, no? So fully na siya, sync dito sa high level, no. Hindi na kayo pupunta doon sa send it na backend nyo or hindi na kayo kailangan gumawa ng mga workflow automations na manual. So it's fully integrated na. And bukod doon mga koys, so pwede nyo ring i-refund, no, pagkakabayad lang. So again, remind ko lang kayo mga koys, yung refund na feature, meron lang siyang certain time limit. So as you can see here, ito, 4:06 PM, hindi na pwedeng i-refund, no. So yung mga kakabayad pa lang ang pwede. So refund natin yan, check natin kung gumagana. So yan, working. And ang refund is working lang sa e-wallet saka sa credit card, debit card. Pero pagka nagbayad si customer nyo sa LBC or direct debit or bill is, so hindi may refund mga kuys, hindi siya supported.
So, e-wallet lang sa credit card, debit card ang supported ng refund na feature. So, next, subukan naman natin sa funnel, no? So, punta ako sa sites, tapos dito, tapos, ito, view page. So, ayan, bale, gumawa ako ng sample funnel. So, click ko lang to. Ayan, may pop-up. Tapos, ayan yung product, nakakabit dun sa funnel. So, hindi ko na ituturuan kung paano magkabit ng, ng product dito sa funnel. So, alam nyo na dapat yan. Ayan, kayo na lang bahala, mga quiz. So, test company. So, RJV, email, ito, email ko. So, complete order. So, wala kasi akong ibang payment method. So, sa ngayon, e-wallet lang. So, tas wala rin akong ibang Maya, wala akong Shopee, wala akong GrabPay. So, GCash lang ulit ang matest ko. So, GCash, bayad ulit tayo. So, sana hindi ma-band. So, baka kasi sa transaction, ma-flag. Yun, okay pa. So, pay. So, ayan, magre-redirect yan. So, kung ano yung setting ng funnel nyo, no, kung saan siya magre-redirect. So, obviously, dito yan. So, thank you for your booking sa thank you page. So, nakaset yan doon sa funnel. So, tas sa inyong product, nandito. So, kayo na bahala dyan. So, check natin kung nag-reflect dito. So, ayun, nandun na naman siya. So, live coverage. Ayan. Ay, payments, transactions. Ayan. So, nawala yung refund. Pero refunded na yun eh. Anyway, bug na ng GXL yan. So, live coverage, so working. Tapos, check natin tong contact na to. So, dapat makareceive siya ng resibo. So, ayan. Makareceive siya ng resibo, dalawa. Ito yung isa. Ito yung isa. Ayan. So, ayan. Ayan. Resibo. Ayan. Goods. Ayan. So, working yung ating payment. Hindi lang sa funnel nyo yan magagamit. Sa lahat ng features na may payment. No? So, pwede sa calendar booking. Yung kung gusto nyo magpa-appointment ng may bayad, pwede. Tapos, dun sa affiliate marketing nyo, pwede rin. So, gagana siya dito. Sa affiliate, tas payout. As long as meron silang bank account, pwede yan. Tapos, yan, sa product, sa store. So, working yan, mga kois. So, again, Tara Payments will be launching very, very soon. So, tinatapos lang namin yung ibang minor issues. Tapos, gusto nga namin, live siya, no, na madadownload nyo dun sa App Store or App Marketplace ng Go High Level para at least panatag din kayo, no. So, kasi, mas magandang in-audit yung mga gawa natin para at least merong validation from Go High Level na safe yung ating application. Hindi mag-i-store ng API keys and whatnot. Well, anyway, so that's it for Go High Level Send It integration na custom payment integration na ginawa namin. Abang lang kayo, mga kois. So, thank you for watching.